Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Wala bang may spot na robot? So ayun guys, magandang araw ulit mga kabakal, no? So ngayon, nandito na tayo ngayon sa sinabi ko na may bagong sliding tayo na gagawin na first time naming ginawa. So ngayon, papakita ko sa inyo kung paano namin ginawa tong sliding na to. So, dahil mga Indian lang ang marunong gumawa nito, kala nila, no? So ngayon, ayan guys. Kita ko sa inyo, no? Kung paano gawin ng ganitong slide. O, C, O, E, O, hinay po. Grabe, kailo lang sa kalam. Eh, balik. Wala bang may spot na robot? Ada. Ayan na guys. Tapos na natin nilagyan ng release, no? Ayan na. Pero steady lang to siya. Hindi natin to siya tatanggalin pag hanggat hindi natin to natapos tong gitna to dito, no? So yung sliding natin dito, so ibali open niya dito, close, doon natin siya ilagay sa gilid. So close, no? So wala siyang kurba dito. Naka 45 siya, pero kailangan yung git natin dito siya sa wall. Pag mag-open tayo, dito natin siya ilagay sa wall. Dito dapat. So close ta dito, pag open dito siya sa wall. So ganyan ka hanip ng gawin natin. Nani ka master. Okay. Ayan siya. Dot din siya dia. So ayan na guys. Tawag na nato ni kaduhang tugbang sa atong gibuhat nga release sa atong isa. So mo tong isa atong gibuhat kato. So mo ni yang tugbang dayon. Okay, pati na tanan dia. Ini itong release. Ba, guide niya sa babaw. So magbutang tayo sa ka-guide dia. Para muhawid ani nga git. Muhawid ani.
Tara. Tara. Oh, tara. Tara. Okay. Balik ka dito. Masa ninyo, alingawin niyo yung tanaw kay okay na akong gate. Plaster na kayo siya. Ha? Itaura na lang siya o lock. Mga lock para so tayo, taura pa na to di siya night flat. Then min lock. Kani nga group niya wood para muragid siya og wood nga gi dikit-dikit ba. So ginani na to siya pag group para limpyo siya tanawon. So panoorin niyo na lang. Magpisa na ako magpintura. Ha? Wala na isang makapilitin na. Yang luyo, mana yang luyo? Sim lagi hapon yang luyo guys. So dili pa na siya final ba? Pero sinaw na siya tanawon. Mana yang ganahan magdodula pag pintal. Wala na siya katulad itang may numdong ba itong salog yung sukudurin mo siya. No point direction. Ano yung ito eh? Mura to siya ka ng guwan. Mura siya good. Bantay ka ng. Balik isa. Plastic ulit eh. Plastic ka na oh. Oo. Ala na nakahumok. Ano ka master pintal ay.
Do you feel the vibes?